The same God who makes the planet spin tells the tide when it should rise, put the color in my eye. The same God who makes the seasons change knows the number of the stars, every secret in my heart, all my doubts, all my questions, and every fear I have about what might happen. You're the same God, you're with me in the middle of it all, God. You're catching every tear as it falls. I know you'll never change, even when I'm feeling far away. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same. You're a God of grace and empathy. You know how it feels to cry, 'cause you lived a human life. You're not afraid of anything, even darkness is a light. There's no reason I should hide all my doubts, all my questions, and every fear I have about what might happen. You're the same, God. You're with me in the middle of it all, God. You're catching every tear as it falls. I know you'll never change, even when I'm feeling far away. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same. Even when I'm running, when I feel ashamed, even when I'm breaking, still you love me. Even when I'm lonely, when I lose my way, when I don't believe it, still you love me the same, God. You're with me in the middle of it all, God. You're catching every tear as it falls. I know you'll never change, even when I'm feeling far away. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same, God. You love me the same. You love me the same. Amen. Good morning po sa bawat isa sa atin. Salamat po sa Panginoon sa araw na ito na kanyang ibinigay po sa atin upang muli po ay tayo makapag-aral ng kanyang mga salita. Pero bago po tayo dumako sa kanyang mga salita, tayo po muna ay sumaglit na manalangin. Aming Ama, salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob po ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng iyong kabutihan sa aming mga buhay, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, na hinihingi po namin ang inyong pong pagsama sa amin sa araw na ito, sa amin pong pag-aaral ng inyong mga salita. Salamat po, Panginoon, na patuloy po kayong may binibigay na mensahe sa inyong mga salita, Panginoon. Maraming salamat po na ito po ay pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat po sa iyo po lahat ng kapurihan, ng lahat ng pasasalamat at pagdakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Salamat po sa Panginoon. So, ngayong araw nga po, tayo ay nasa Deuteronomy chapter 20 na po. So, ang title po nito ay Mga Tuntunin Tungkol sa Pakikidigma. Okay? Sabi nga po dito sa verse 1,
Kung kayo'y makikipagdigma, huwag kayong matatakot kahit na mas malaki ang hukbong kalaban ninyo at mas marami ang kanilang kabayo at karwahe, sapagkat kasama ninyo si Yahweh, ang Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. So, ayun, salamat po sa Panginoon. Ano po? So, ang chapter po na ito ay marami pa pong verses, pero mag-focus po tayo dito sa verse 1. Ano po? So, sabi nga dito, kung tayo po ay makikipagdigma, huwag tayong matatakot. Ito po ay sinasabi po sa Israel. Ano po? Ah, kahit na mas malaki ang hukbong kalaban ninyo at mas marami ang kanilang kabayo at karwahe, sapagkat kasama ninyo si Yahweh, ang Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. So sabi nga po sa Romans 8:31, if God is for us, who can be against us? So sabi po doon, kung ang Diyos na pinakamakapangyarihan ay nasa ating panig at sumusuporta sa atin, walang sitwasyon, gaano man ito kahirap, ang makakatalo o makakagapi sa atin. Binibigyang diin po ng talatang ito ang proteksyon, kapangyarihan at katapatan ng Diyos para sa kanyang mga anak. Amen. At ipinapakita po nito na sa tulong ng Diyos, ang mga tunay na mananampalataya ay hindi matitinag laban sa anumang kaaway, mapapisikal man po ito, espiritual, o kahit man po emosyonal. Ano po? So, madalas pong gamitin ang pahayag na ito upang magbigay ng kumpiyansa o katiyakan sa suporta ng Diyos at ang kanyang kakayahang pagtagumpayan ng anumang pagsubok o kalaban. Ito ay isang paalaala sa atin na ang presensya ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang laban na ating kinakaharap. Amen. So sabi nga po sa verse 1, ang Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. So ito po ay patunay na kasama nila ang Diyos. Ano po? Sabihin nga po natin na kasama natin ng Diyos. Amen. Ayan, hindi po inutusan ng Diyos ang Israel na magtiwala sa Kanya upang mauwi lamang sa wala. Maaari nilang pagtiwalaan ng Diyos habang papasok sila sa digmaan dahil ipinakita na niya ang kanyang kapangyarihan at katapatan mula pa nang sila'y ilabas sa Ehipto hanggang sa sila ay naglakbay sa ilang. So ipinakita po ng Panginoon na siya ay maaasahan sa lahat ng panahon. Amen. At gayon din po tayo ngayon. Ano po? Maaari nating pagtiwalaan ang Diyos sa lahat ng laban ng ating buhay. So iniligtas po ng Diyos ang Israel nung salakayin sila ng Paraon gamit ang mga kabayo at karwahe sa dagat na pula. So ito nga po ay kung matatandaan po natin, matatagpuan po natin ito sa Exodus 14 verses 26 to 28. So hindi kailangang matakot ng Israel sa mga kaaway na may kasamang mga kabayo at karwahe. Bagamat hindi po tayo nakikipagdigma ng kagaya ng pakikipaglaban ng mga Israelita noon sa kanilang mga kaaway, para sa ating mga mananampalataya ngayon, ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na kapangyarihan. Sa ating pakikipagdigmang espiritual, dapat ituon nating palagi ang ating paningin sa ating Panginoong Hesukristo. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Amen. Sabi pa nga po sa awit 20 verses 7 to 8, mayroong umaasa sa karwahing pandigma at mayroon ding sa kabayo nagtitiwala. Ngunit sa kapangyarihan ni Yahweh na aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Sila'y manghihina at tuluyang babagsak, ngunit tayo'y tatayo at mananatiling matatag. Amen po. Ayan, sa anumang sitwasyon po natin sa buhay o sa anumang laban po natin sa buhay, ini-encourage po tayo ng salita ng Diyos na maging matapang at maging malakas po ang ating loob. Ano po? Huwag po tayong matakot o mataranta. Ang Diyos ay kasama natin at siya po ang lalaban para sa atin. Kung tunay po tayong nagtitiwala, kung lubos po tayong nagtitiwala sa Diyos, sabi po sa verse 3 and 4, lakasan mo ang iyong loob at huwag kang matakot sapagkat kasama mo ang Diyos mong si Yahweh.
Siya ang makikipaglaban para sa iyo at pagtatagumpayin ka niya. Amen? Amen po ba? Ayan, sabi nga po sa ating madalas na kinakanta, ano po? Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Bakit po? Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, hindi ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Eto pa po, ano? Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Amen po. Purihin po ang Panginoon. Hindi natin kailangang matakot sa anumang maaari nating kaharapin. Bakit po? Dahil kasama po natin ang Diyos. So, sa kakaharapin po natin sa susunod na taon, patuloy po nating asahan ang pagsama ng Panginoon. Amen po. Salamat po sa Panginoon. So, tayo po ngayon ay dumako po sa ating pananalangin. Amen. Salamat po, Panginoon, sa patuloy po ninyong kabutihan sa amin pong buhay, Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa amin pong napag-aralan sa umagang ito, Panginoon. Naniniwala po kami at nagtitiwala, Panginoon, na Ikaw ay aming kasama, Panginoon. Anumang klase ng pagsubok, ano man ang maaari naming kaharapin, Panginoon. Patuloy po kaming nagtitiwala, kami na iyong mga anak, na ikaw ay aming kasama, Panginoon, at ikaw ay aming maaasahan sa buhay na ito. Maraming maraming salamat po, Panginoon, na tapat ka sa inyo pong mga salita, Panginoon, na sino man ang umaasa ng lubusan sa iyo ay hindi po ninyo bibiguin at hindi po ninyo iiwanan, Panginoon. Maraming maraming salamat po na ikaw ang aming dakilang Diyos, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, at patuloy po, Panginoon, na ipinagkakatiwala mo namin ang aming buhay sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ikaw po ay mabuti sa amin mula noon hanggang ngayon at maging sa mga susunod na bukas, mananatili kang mabuti sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang buong maghapong ito. Patuloy kayo pang siyang madakila ang mapasalamatan sa lahat ng aming gagawing, Panginoon. Sa iyo po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Salamat po sa Panginoon. Patuloy po natin siyang pasalamatan sa araw na ito at patuloy po natin siyang dakilain sa lahat po ng ating mga gagawin. Amen po. Sa Diyos po ang pinakamataas na papuri.